Good day po, client po natin ngayon is LGU Tagum po. Yung concern nila is yung water tanker truck po nila is bigla pong namatay habang tumatakbo, tapos ayaw na po umandar. Kahit nableedingan nila yung linya ng mga fuel system nila, di na-check na namin yung fuel system nito is okay naman din po. So ito yung problema niya po. Niscan na din namin to, tapos yung resulta po is yung exhaust brake valve circuit daw is open po. So tinignan na namin yung vehicle side na plug ng ECU nito, tapos tinignan namin yung yung continuity papunta doon sa power supply ng exhaust brake valve magnetic po, then yung sa sa electromagnetic valve ng exhaust, yung parang J-brake. Okay naman yung niya, continuity ng terminal 51. Yung terminal 47 naman is okay din naman. Yan yung supply ng relay niya, yung para ma-energize yung relay. Yan po. I-test natin yung voltage niya. Dapat walang voltahe ito pagbukas ng susian. Yan po, meron siyang 25 volt, tapos biglang drop din yan ng 4.9 volts. Hindi normal to test din natin yung ground nito galing sa ECU na natin dun sa alternator output. Nakauna yung susi nito, meron din siya din yung positive side din ng relay, yung pin 51 ng ECU is meron na siya, naka-on yung susi na nito, may 4.9 volts. So posibleng wala to patayin natin ulit yung susi kung tapos i-on natin, bag 25 volts naman to, dapat wala tong voltahe. Sa 25 yan po, meron. Tapos ititest natin yung voltage na may relay na, kasi yung may load na yung galing sa ECU. Yan po, meron siyang 20 volts po, so pang taas po to, steady na yan, nakauna yung susi nito. Ina-actuate na niya yung yung relay niya. Yung sa 87 yan is tumatawid na yung voltahe. Ito po, na-test na natin, kaya nag-actuate yung exhaust brake niya. Then at the same time ko is yung sa electromagnetic valve ng exhaust na binubuksan niya upon end of compression stroke po, kaya hindi po umaandar yung makina natin. Yan, nakatulak na yung exhaust brake valve. Tapos dito sa loob din gumagana na din yan. Ito dapat yun wala dapat. Ito isa good na unit po to, yung good yung ECU. Yan po, ilan na yung reading, millivolts lang po yung reading. Kasi ito din yung tinanggalan namin ng supply yung electromagnetic valve. Kahit nakatulak yung exhaust brake valve is umaandar pa yung makina. Ginawa na namin ng paraan to para malipat lang doon sa yarda nila. May tinanggal kaming sakit dito para mabiyahe lang yung unit po. So, na po yung susi doon sa itaas, pero patay dito yung battery. Dapat hindi gagana yung exhaust valve butterfly niya, kasi yung circuit nito, yung magnetic doon is konektado din sa J-brake niya, yung in-cylinder brake niya. Yan po, gumagana po. Patayin natin ulit yung battery. Yan, i-on natin. Yan po, na verify talaga nasira yung computer box, kailangan yung palitan. Ito po, nag-try kami ng ECU ng iba.
umandar na yung makina po. Tapos wala yung ano, check engine ito. Yun na lang talaga yung problema, yung ECU. Nag-malfunction po yung ECU nya, kaya yun palaging nakabukas yung ano, exhaust brake valve nya at yung in cylinder brake po nya palaging naka-actuate po. Kaya kailangan natin magpalit ng ano, ECU talaga.